Mas pinagtibay po ang papel ng mga barangay sa Dagupan City sa usaping seguridad at kaayusan matapos talakayin po ng Sangguniang Panlunsod sa isang committee hearing ang panukalang ordinansa na magpapatupad ng lokal na lokalisasyong lokalisadong residente sa registration system sa ating lungsod. Sa pagdinig, tinalakay po ang nasabing draft ordinance na naglalayong gawing pangunahing katuwang ang mga barangay sa pagrerehistro ng mga residente, borders at maging ang mga pansamantalang naninirahan sa Dagupan City. Itinuturing ang panukala bilang mahalagang hakbang upang magkaroon ng mas malinaw at napapanahong datos na magagamit sa crime prevention, disaster response at epektibong pagpaplano ng mga serbisyong panlunsod. Binigyang diin ng Dagupan City Police Office or DCPO bilang isa sa mga sumusuporta sa nasabing panukala ang kahalagahan ng sistematikong ito na mas mabilis na koordinasyon sa pagitan ng pulisya at mga opisyal ng barangay. Pinangunahan ni City Councilor Attorney Joey Tamayo, Chairperson ng Committee on Laws, Ordinances and Judiciary, ang pagdinig kasama ang iba pang mga konsehala. Aktibo ring nakilahok ang mga chairperson ng Committee on Peace and Order at ang Chief Barangay Tanod mula sa lahat ng 31 barangay ng lungsod na inaasang mangunguna sa implementasyon ng nasabing sistema sakaling ito ay maaprubahan. Tiniyak naman ng mga tagapagsulong ng ordinansa na isa sa alang-alang po ang mga probisyon at data privacy, maging ang non-discrimination upang maprotektahan ang karapatan pa rin ng mga residente habang isinusulong ang layuning mapahusay ang ugnayan ng mga residente at ng lokal na pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM.